Kapag may nagsabi sa'yo maganda ka, alam ko may content na tayo tungkol dito eh. Pero dahil hindi palpak yun, no? Pangit yun eh. Pangit yung content na nagawa na yun eh. Paano daw mag-hello ang maganda? Di ba sabi ko dati, Boy P, paano mag-hello ang maganda? Hello. Kaso pangit, di ba? Ngayon may bago na. May bago na. Paano mag-hello ang maganda? Sabihan mo muna ako maganda ako. Ha? Yes? What? Yes. Ha? Ito naman eh. Take two! Kunwari busy ako. Ganon! Ganon na daw mag-hello ang mga maganda ngayon. Wala nang sali-salita. O yan, sige, ano na naman yan? Medyo masama nga yun. I-blurred mo yan, ah.